magdi-dinner. Magdi-dinner tayo dito sa Buffalo Wings. Char. So, first serve, nachos. Tikman natin ang wait, try na. Try. Fairness. Sarap yan. Wala pa yung order. Uy, wala na akong data. Naubos na. Kapal pa yung chicken na riniplito. Hinuli pa yung chicken. Ano? Not. Ay, sayang sabi na dito. Oo nga, ba't ayaw kasi sumama? Sarap. Busog na tayo mamaya. Ano ba ito? Exclusive bundle. $6.79. Ito. So magkakamayan tayo. Kamayan. Oo. Pero parang ano. Wait. Ito po. Sweet. Ano yan? New York. New York food. New York tacos and garlic furnace rice. Picture tayo. Never natin ito busi. Ang lately Nakakat? kamay. Ito tayo binigyan ng Or kung ano, kung maggaganit lang din tayo. It's your choice now. Kung gusto mong magganito o mag-spoon. Since yung rice mukbang dapat dun pala tayo sa mukbang sa sarap. Patingin siya. Net. Ano pala? May sound siya. Nakakatagal pa. Init. Ano lang siya? Parang ano, hinati lang, no? Pero malalaki yung
New York. Ito na naman matamis. Matamis siya? Hindi, ito naman ito may matamis. Kaya nga, matamis na ngayon. Kanin. Gusto kong i-try yung kainan dun sa 299 na boy. Yung sa may Mandaluyong. Ang pinanay, ito yung Kasi restaurant siya. Ganito. Wala tayo pa. Huwag ka sa angkan. Ulit. Ito mo. Ah. Pero masarap siya, no? Sandy Star. Sandy Star. Hindi, bakit may maganda ito lang? Yung ano, yung... May ano, i-filter? O, diba? Naman na yun. Ha? Ano gagawin mo ba? Basta sa live, Maglalay ka kasi pagdating sa ano. ano lang siya. Hindi, paano mo? Live. Tapos gagawin mo ka ano? Paano? Meron siyang, ayun, no, star. Wala nang... Sana may mag-send ng star para... Kung wala ka dyan, may manood sa'yo. May kain. Tapos si IC pala nila naman. Hindi siya nakapalo. Maski mag-friends ka. Ay, ganun din ako. Hindi. Yung page ko yan, eh. Nakago to live na ba? Paano ba to i-share? Banda. So, lapangan. Kaninong name daw siya magpapala? Kaninong name daw siya magpapala? Ako nakakita ko. Jollibee yung kinakain niya. Hindi lang kaagad. May dala. Send the star. Send the star. Uy, bigyan niyo ako star. Star. Para may pangkain ako dito. Send the star, please. Send star. Pura nga star. Shout out sa 2 million viewers. 2 million viewers, shout out sa inyo dyan. Okay, catch up. Nasa SM ako ngayon. Kain tayo. Kain tayo, guys. Dito tayo ngayon sa SM Mega Mall. Dito sa show. SM Mandaluyong, guys. So, shout out sa 3 million viewers. Hoy, catch up na. Dito sa SM. SM Mega Mall. Mamaya na sa Guadalupe na ako. Kain mo sa kanin.
Star Puma. Ay, parang may gustong makidoy. Yung mga friend ko sa FB, hindi ko sila friend yan. Ano ba ba yan? Iba yan. Ano na? Ba't hindi pa po pag na-live Facebook? Automatic yung sinipel niya. Sa ano yan? Sa may Facebook account niya mismo, sa profile niya. Ako kasi, ano, nasa page ako. Facebook page. Wala yun. Hmm. Wala yun.